Hallelujah. Sabihin mo nga, the God everlasting. Yan, praise God. So, sobrang ganda ng team natin. Napanood niyo po yung video? If you have seen the video, you will see na parang, ano ba yan? Here we go again. But then, there is a promise that ang Diyos natin, siya yung Diyos noon, siya yung Diyos ngayon, at siya yung Diyos magpakailanman. And we believe in that. And present ang Lord sa lahat na nangyayari. Ito man ay maganda, ito man ay challenging, ito man ay medyo mahirap. But still, our God is so present and He is everlasting. In Jesus' name. Hallelujah. So can we just read first our calling verse? It is found on Luke 4, verse 18 to 19. Ready? 1, 2, 3, go. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, and to proclaim the acceptable year of the Lord. Our God is Jesus and He is the anointed one. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang team po natin ngayon, this coming Sundays, ay tinatawag na the Everlasting God. Yan. And doon pong shinare sa akin to ni Pastor, paulit-ulit siya, wala siyang ano ba sa lagi niya sinasabi, mahal, ano, magandang title, mahalan yung ano, basta tungkol dito, ito. And then when he gave me the objective, sabi niya, ito yung objective ng ituturo mo. And up until this morning, nagpe-pray ako ng title, and then nag-come up kami ni Pastor sa title, and it is called The Unchanging God. Yan, Unchanging God. Praise God. So ngayon pong umaga, we will talk about a very familiar character sa Bible na alam ko, simula bata pa lang tayo, ang naririnig na natin. And that is the life of David. We will talk about kung ano yung uri ng confidence meron si David sa ating Diyos. Simula nung bata pa siya hanggang siya'y naging hari, simula nung mga panahong wala pa siya at walang naniniwala sa kanya, up until came a time that he was appointed to be king, titingnan po natin kung anong klaseng confidence meron si David sa kanyang Diyos. So, para po sa mga nakakakilala, si David ay he's not an easy man. Yan. He was called a man after God's own heart, pero hindi po siya perfect. Yan. Tinan mo ngayon katabi mo, mukha ba siyang perfect? Yung mga kasama mo ngayon sa bahay, mukha bang perfect? Diba? So si David, he was called the man after God's own heart, pero hindi siya perfect. And sa journey ng buhay niya, kahit merong mga downs siyang na-experience, mga hindi magandang bagay, kung babasahin natin, makikita natin how much God is involved. Ibig sabihin, laging kasama ang Diyos. Maganda man, mapangit man, mabigat man, laging kasama niya ang Lord. And one of the verses that he wrote in Psalms is, found in, sabi po sa Psalms 57, verse 7, "My heart is confident in you, O God. My heart is confident. No wonder I can sing your praises." Pwede mo palakpakan natin ang Lord this morning. Hallelujah. Nakakamiss ang ano, nakakamiss yung physical. Kami kasi dito iilan lang. So, iba yung physical. But we are still blessed that we have lives. Ayan. So, yun po yung sabi sa Psalms 57. Sabi doon, confident ang heart ni David sa Lord. Confident, ano man ang mangyari, to the point na kaya niya pa rin kumanta, na kaya niya pa rin magpasalamat, na kaya pa rin magagandang bagay yung lumalabas sa bibig niya. Kasi confident siya kung sino ang Diyos at kung ano ang Diyos sa buhay niya. So, ngayon po, this past few weeks talaga, ang isa sa plans ng aking devotion ay more about David. And habang binabasa ko po yung life ni David, may dalawang bagay po tungkol kay God na mapapansin natin as we read the life of David. And yun po yung dalawang bagay na isha-share ko sa inyong ngayong umaga. So, number one, ang kauna-unahan po is, One of the things na mapapansin mo kay God sa buhay ni David is hindi nababago ang pangako ng Diyos base sa pananaw ng tao. Sa buhay ni David, hindi nabago
ang pangako ng Lord sa kanya, kahit na ang pananaw ng tao sa paligid ni David ay kabaliktaran sa pangako ng Diyos. People disqualified David, but God's purpose did not change. Sabi dun kasi sa 1 Samuel 16, kung babasahin natin yung chapter, ito po yung nagpe-pray si prophet nagpe-pray si prophet Samuel. Sabi niya, "Lord, palitan mo na ang hari." Kumbaga meron talaga siyang burden kasi that time the king was King Saul. And then, sabi ng Lord, sige, pumunta ka sa bayang ito at ikaw ay magdala ng alay. Hanapin mo si Jesse. So, yun yung pinaka naging flow ng kwento. At sasabihin ng Lord kay Samuel kung sino yung i-anoint niya as the next king. Tapos, nung nandun na si Samuel sa kay Jesse, sabi ni Samuel, sige, kunin mo ang iyong, tawagin mo ang iyong anak. Titingnan ko at mag-a-anoint ako kung sinong susunod na hari. And then sabi dun sa 1 Samuel 16 verse 6, sabi dun, nang makarating na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Pinagmasdan niya ito at sinabi sa sarili, ito na ang pinili ni Yahweh para maging hari. Ngunit sinabi sa kanya ni Yahweh, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan sapagkat hindi siya ang pinili ko. Si Yahweh ay hindi tumitingin ng katulad ng pagtingin ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit sa puso tumitingin si Yahweh. Praise God. Yun, parang yung sinabi ni Joshua kanina, sa heart tumitingin si Lord. Diba? But ang catch doon, kung ano yung laman ng heart mo, yun yung lumalabas sa actions mo. Yan. So yun yung sabi ni Yahweh kay Samuel. So una pa lang, unang-unang rejection or unang-unang pananaw ng tao is hindi qualified si David. Bakit? Hindi siya ang unang choice eh. Naranasan niyo na ba 'yun, yung hindi ikaw yung unang choice? Yung ang dami-daming gusto mo ikaw 'yun. Edison. Yung gusto mo ikaw yung mapili, pero sa pananaw ng lahat hindi ikaw. Even yung tatay mo, palagay ng tatay mo hindi ikaw. Gaano kasakit 'yun na ikaw yung huling ipinakita ng tatay mo. Ikaw yung huling choice sa pamilya mo. Gaano kasakit 'yun kung titingnan natin, 'di ba? Pero sabi ng Lord, ang tao tumitingin sa physical, tumitingin sa kung ano yung panlabas na anyo, tumitingin sa kakayanan. Pero ako, sabi ng Diyos, ang tinitingnan ko ay puso. And then ano nangyari? Sabi doon, at tinawag ni Jesse sa pinakang huli ha, pinakang huli. Ang daming tinawag na kapatid, ang daming tinawag na mga panganay, sunod-sunod yon. Pero tinawag na ay si David. Anong sabi? Nakita ni Samuel. Siya ay makisig na binatilyo, malusog at maganda ang mata. Yan, tinuwang nga, sino dito maganda ang mata? Baka siya na yun. Maganda ang mata. At sinabi ni Yahweh kay Samuel, siya ang pinili ko, buhusan mo siya ng langis. Kinuha ni Samuel ang sungay na sisidlan ng langis at binuhusan niya si David ng langis sa harapan ng kanyang mga kapatid. At nilukuban si David ng espiritu ni Yahweh. Mula noon, sumakanya na ang espiritu ni Yahweh. Grabe ano, in-anoint si David sa harap ng mga tao na nag-disqualify sa kanya. So right now, posible na meron kang nararanasan na, Lord, bakit ganun? Nasa heart ko naman. Pero lahat ng tao sa paligid mo parang against. Lahat ng tao sa paligid mo, hindi dinidisqualify ka na parang, talaga ba? Yan ba yun? Oh, ano daw yan? Blessed ba yan? Pero grabe ang ginawa ng Lord. In-anoint si David sa harap ng mga tao na nag-disqualify sa kanya. So maniwala ka, ano man ang sitwasyon mo ngayon kapatid, it can be something na parang dehado ka. It can be something na parang ikaw yung talo kahit na ginawa mo na yung lahat. Pero God is doing something and God will show those people na nagre-reject sa'yo, na nagdi-disqualify sa'yo, that He has anointed you. And yun yung pangako ng Lord. Hindi mababago ang pangako ng Lord sa'yo
dahil lang sa sinabi ng ibang tao. Hindi mababago na ikaw yung inanoint ng Lord at ikaw yung pinili ng Lord dahil lang sa sinasabi ng ibang tao or sa sinasabi ng sitwasyon. Hindi pa po dyan nagtatapos. Ano pa yung another situation na sinabi na si David ay hindi qualified? Alam niyo yun, di ba, yung story ni David and Goliath? This is one of the best story na tungkol sa isang ano, parang fairy tale. Yung maliit na tao na parang walang magagawa kundi mag-alaga ng mga hayupan, pero still, pinili pa rin siya ng Lord. Sabi dun sa 1 Samuel 17, yan. Nagpunta si David doon kasi nung unang-unang scene doon, kung babasahin mo yung chapter na yun, inutusan siya ng tatay niya nung gabi. O David, ito yung tinapay, ito yung keso. Dalhin mo to sa mga kapatid mo, ha? Tapos, bago ka bumalik, magdala ka ng pruweba na dinala mo nga ito. So, imagine, inanoint na siya, ha? Ito ang magiging hari ng Israel. Pero dun sa sumunod na chapter, anong ginawa nung tatay? Wala. Utusan pa rin si David. And even yung father niya, hindi siya favorite. Yan. Meron ba dito hindi favorite? Ba't nasabi natin na hindi siya favorite? Nagda-doubt sa kanya yung tatay niya, eh. Magdala ka ng isang bagay na magpapatunay na dinala mo nga to. Kasi baka dalhin mo lang itong mga keso sa mga kabarkada mo, tapos kayo ang kumain. So, kailangan may pruweba. Ibig sabihin, yung father niya, hindi masyadong trusting kay David at that time. Tapos nung dumating dun si David sa isang malaking, kahapon nanonood kami ng Troy, ng movie na Troy, isang malaking space na parang, tapos, andun, may nagsisisigaw, nilalait ang Israelita na sinasabing walang kwenta yung hari, walang kwenta ang Diyos, nilalait niya yung buong lahi ng Israel. And then dumating dun si David, tapos narinig ni David, tapos sabi niya, sino ba tong malaking tut? Tapos sabi ni David, ano daw gantimpala kapag nanalo? And then may mga usap-usapan, tapos narinig nung kuya. Narinig ni Eliab, sabi ni Eliab, ang panganay na kapatid ni David, sabi doon sa 1 Samuel verse 28, wala ata dyan, sabi ni Eliab, nagalit ito kay David at sinabing, anong ginagawa mo rito? At kanino mo iniwan ang iilang tupa na pinapaalagaan sa'yo? Alam ko kung anong nasa isip mo, gusto mo lang manood ng laban. Yun. Narinig yun na ba yun? Yung parang sinabihan kayo, anong ginagawa mo dito? Ikipaggulo lamang eh. Yun. Narinig yun na ba yun? Parang ganun yung gustong sabihin ng kuya. Imagine mo, inanoint na siya na magiging hari, pero ang tatay niya, ang kapatid niya, even yung mga tao dun sa paligid niya, anong trato sa kanya? Wala, di ba? Parang walang halaga. Etchapwera, parang basura. Na-experience mo ba yon? Pinangakuan ka na, Lord, pangako mo, i-bless mo ako. Pangako mo, pagyayamanin mo ako. Lord, pangako mo, magiging okay ang school ko. Lord, pangako mo, itong pamilya ko magiging masaya. Pero kabaliktaran lahat nung nangyayari sa paligid mo. Nararanasan mo ba yon? Even ngayon during the pandemic, Lord, pangako mo, pagagalingin mo ako. Pero bakit may nararamdaman pa rin ako? Lord, pangako mo, sabi mo, Lord, you will provide. Pero Lord, bakit ganito? Parang kabaliktaran ng pangako ng Lord. And same with what's happening with David. He was anointed by God. Pero lahat ng mga tao sa paligid niya ay kasalungat ang ginagawa sa kanya. And then sumagot si David sa 1 Samuel 17 verse 29. Sabi doon, bakit? Ano ba ang ginagawa ko? Masama ba ang magtanong? Yun. Tinalikuran niya si Eliab at nagtanong sa iba. Ngunit ganun din ang sagot sa kanya. So may mga pagkakataong alam natin ang pangako ng Lord. And naghahanap tayo ng confirmation sa ibang tao. Pero hindi natin ito nakikita, hindi natin ito natatanggap. And ang pinakamasakit doon, yung mismong mga mahal mo sa buhay, yung hindi naniniwala sa pangako ng Lord sa'yo. And ang mindset, ang maganda dito, ano bang mindset ni David? Ano bang masama sa ginagawa ko? Yeah. Kung mabasahin mo, nakakatawa si David. Medyo mayabang kasi siya. Basahin niyo yung chapters ng buhay niya, matatawa kayo sa kanya. Medyo mayabang si David. Sabi niya, bakit? Ano ba ang ginagawa ko? Masama ba magtanong? Para sa kanya, ay ano, kung anong tingin mo sa akin, wala akong pakialam, basta kilala ka kung sino ako. Sabi niya, wala akong pakialam kahit anong sabihin ng giant na yan, basta alam ko,
anak ako ni Yahweh. Mahal ako ni Yahweh. Wala akong pakialam kahit na anong sabihin ng mga kapatid ko, basta ako alam ko kung anong kaya kong gawin sa pangalan ni Yahweh. Ganun yung mindset niya. Anong klaseng mindset meron si David? Wala siyang pakialam sa anuman na nangyayari sa sitwasyon niya dahil confident siya kung anong pangako ng Lord sa buhay niya. Even yung hari, pumunta pa siya sa hari. Ano sabi ni Haring Saul? Siya pa yung sabi ni Haring Saul, masyado kang bata. Ano sabi ni David? Pinangaralan pa niya yung hari. Hindi po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa Filisteyong iyon. Ako po ang lalaban sa kanya. Anong klaseng mindset? Pagbabasahin mo yung chapters, ibang mag-isip si David. Dahil totoong natanggap niya ang pangako ng Lord. At alam niya na kahit anong mangyari, hindi nababago ang pangako ng Diyos base sa pananaw ng mga taong nasa paligid niya. Ganong uri ng mindset siya. So kung ngayon nakaka-experience ka na napakaraming salungat sa pangako ng Lord sa buhay mo, let's have the same mindset as David. Wala akong ginagawang masama. Yun. Wala akong ginagawang masama. Alam niya kung sino ang Diyos, alam niya ang pangako ng Diyos, at yung confidence niya ay nasa pangako ng Lord, hindi sa sinasabi ng tao. Sinabi ni Saul, hindi mo kaya ang Filisteyong iyon, batang-bata ka pa. Samantalay siya ay isang mahusay na mandirigma mula pa nang siya sa kanyang kabataan. Grabe no, imagine mo kaya iharap, sabihin mo, ako po ay magiging isang successful na engineer. Tapos hindi naniniwala lahat. Pamilya mo, kaklase mo, teachers mo. Tapos dinala ka pa sa harap ng dean. And then yung dean na nagsabi na, hindi mo kaya maging engineer, ang baba ng grade mo. Kaya mo bang sabihin na, hindi po tayo dapat masiraan ng loob? Kaya mo ba sabihin yun sa harap ng dean? Sabihin mo, dahil lang po sa grades na iyan, ako po ay lalaban. Yeah? Kaya mo ba yung mindset ni David? Di ba parang nakakatawa kung titingnan natin? Pero yun yung totoo eh. Ganun yung mindset niya, even the highest people, even the king told him, hindi mo kaya. Kapag ba may nagsabi sa'yo na hindi mo kaya, ang gagawin mo? Hindi ko kaya, kawawa naman ako. Hindi ko kaya, magmumukmukha na lang ba? Or will you have the same mindset as David na kaya kong labanan yan? Anong sabi niya? Nung nasa harap na siya, pumunta na siya, sige, pinagbigyan ni King Saul dahil medyo matigas ang ulo ni David. Hindi, kaya ko yan. Sabi ni Goliath, ano ba itong hinanap niyo sa akin? Ano akala niyo sa akin? Aso? Na ang kalaban ko isang bata na may hawak na patpat. Sabi yun ni Goliath. No? Tapos imagine mo sa lalaking tao. Sumagot si David, ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok, ngunit lalaban ang kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Ngayong araw na ito'y ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay. Pababagsakin kita at pupugutin ko ang ulo mo. Anong klaseng mindset and confidence meron si David sa Diyos? Na alam ni David na lalaban ako, pero hindi ko to laban, na hindi ako mag-isa, na hindi ako lamang, kasama ko si Yahweh. Anong klaseng tapang meron si David? And right now, anong klaseng tapang meron tayo as we face another year of pandemic? Anong klaseng tapang meron tayo? Anong klaseng confidence meron tayo? Ngayon, nahaharap na naman tayo sa panibagong cycle ng challenge. Do we have the same confidence like David? Ano pang sinabi niya? Sa ngayon, malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel. At makikita ng lahat ng naririto na makakapagligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibat. Kay Yahweh ang labang ito at ibinigay na niya kayo sa aming mga kamay. Grabe, no? Pwede bang palakpakan natin si Lord? Kahit nandiyan ka, nanonood, can you just give glory to God? Iba. Iba yung confidence ni David. Iba yung pagkakilala ni David sa Diyos. Iba yung paniniwala niya kung sino si God. Alam mo po ba, kung babasahin mo, medyo mayabang si David.
Pero ang pagyayabang ni David ay sa kakayanan ng Diyos sa buhay niya. Hindi dahil kung ano siya. Sobrang tapang ni David. Sabi nga niya, nung kausap niya yung hari, pinapatay ko nga po mga oso. Pinapatay ko mga leon. Ganong uri ng mindset na meron si David. And maybe right now, you are facing challenges that is similar. Na parang sasabihin mo, Lord, bakit parang ang bigat ng sitwasyon na to? Lord, bakit parang ang laki ng kailangan kong bayaran? Lord, bakit parang ang bigat nung burden na to? Alam mo ba, posibleng yan yung mga leon, yan yung mga oso na ibinibigay ng Lord para tumapang ka, for you to be able to face your Goliath someday. For you to be able to conquer, and para pagdating ng panahon na hari ka na, na-develop na sa'yo ng Lord yung tapang, yung character, yung pagkatao. Pero kung ngayon pa lang na nararanasan mo ay yung challenges pa lang, na level 1 pa lang, tas ayaw mo na, you ask God to give you that courage. Kagaya ng courage and confidence na meron si David. Kasi gusto ng Lord ma-overcome mo yan. Dahil sinasabi sa iyo ng Lord, anak, hindi na babago ang pangako ko. Kung ang pangako ko ay pagyayamanin kita, pagyayamanin kita. Kung ang pangako ko ay aangat ang buhay mo, aangat ang buhay mo. Kung ang pangako ko ay gagaling ka, gagaling ka. Pero sa maliliit na bagay, kailangan mo yung pagtagumpayan. We have to have the confidence, the mindset like David. Ibang klase si David. Ang pangako niya, ito po ay magaganap at hindi mababago. Number 2, kung number 1, hindi mababago ang pangako ng Lord, ang pangako ng Diyos base sa pananaw ng tao, ang number 2, hindi nagbabago ang karakter ng Diyos base sa nagawa mo. Kung ang Diyos ay mapagmahal siya simula noon hanggang ngayon. Kung ang Diyos ay mapagpala siya simula nung wala pang pandemic, kahit ngayong meron ng pandemic. Kung ang Diyos ay tapat at nagsabi na hindi kanya iiwan kahit na anong mangyari. Sabi po doon sa Numbers 23 verse 19, sabi doon, ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi, sinabi ba niya? At hindi niya, sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Ang Lord ay hindi nating kagaya na ngayon mahal ka, bukas hindi na. Ang Lord hindi nating kagaya na ngayon may pera, bukas wala na. Ang Lord, hindi nating kagaya na ngayon malakas, bukas lantutay na. Hindi siya nagbabago kagaya ng tao. And yun yung pangako ng Lord, anak, hindi ako nagbabago. Mabago man yung sitwasyon, mabago man yung mga nangyayari, mabago man yung tao, mabago ka man. May gawin ka man na iba, or magkamali ka man, hindi magbabago kung sino ako. And sabi doon, sige, tingnan ulit natin ang life ni David, ha? Yan. Sobrang promise, basahin niyo po ang life ni David. Nung binabasa ko siya, simula nung, guro 2 weeks ago, ako'y natatawa na minsan naiinis. Yan, sabi doon sa 2 Samuel verse 11. Ayan, sabi po doon, ito yung kwento kasi na kung saan si David ay hindi sumama sa gera. So si David, kwento ko na lang, nag-akyat siya sa taas ng rooftop ng palasyo. May nakita siyang magandang babae. Pinatawag niya yung babae, nalaman niya na yung babae ay may asawa. At ang asawa ng babae ay kanyang kawal. Tapos, ang ginawa niya, may nangyari sa kanila. And then, nung umuwi yung mga kawal niya at yung asawa ni Bathsheba, ang sabi niya dun sa kawal niya, oh, umuwi ka sa asawa mo, ito ang mga pasalubong. At you enjoy the night. Pero hindi sumunod si Urias. Yeah, Uriah. Yan, hindi siya sumunod. Ang ginawa niya, natulog siya ay sa may gate ng palasyo. Nalaman ni David, pinatawag niya si Uriah. Sabi niya, ano ba, ba't hindi ka pumunta? Sabi ni Uriah, hindi ko po matiis na ako po ay nagpapakaligaya. Samantalang ang aking mga kasama ay nandito at nagbabantay ng tipan. Tapos ang sabi ni David, sige,
pinatawag niya ay si Joab. Tapos inutusan niya si Joab, may letter na ipwesto si Uriah sa pinakang unahan sa pagsabak ng Laban, dun sa war, para siguradong mamatay si Uriah. So, una, adultery. Pangalawa, murder. A man after God's own heart. Gano'ng kabigat yon? Gano'ng kasama yon? Gano'ng katindi yung nangyari or nagawang desisyon ni David? And then sabi sa 2 Samuel verse 12, sinabi ni Nathan kay David na merong isang mayamang lalaki, tapos meron siyang kasama sa bayan na yun na isa pang mahirap na lalaki. Pareho silang may alagang mga tupa. Yung isang mahirap, isa lang tupa yung alaga. Tapos yung mayaman, meron siyang napakaraming pag-aari. Pero nagkaroon ng bisita yung mayamang taong ito. At ang ginawa ng mayaman, kinuha niya yung tupa nung isang mahirap na tao. Ano pong kailangan, ano pong gagawin natin, mahal na hari? Parang kinuwento yun ni Nathan, ni Prophet Nathan. Alam mo, sabi ni David, masamang tao, kailangang patayin. Sino yan? And then anong sabi ni Nathan? Sabi ni Nathan kay David, ikaw ang lalaking iyon. Ito ang pinasasabi sa iyo ni Yahweh, na Diyos ng Israel. Ginawa kitang hari ng Israel, iniligtas kita mula sa kamay ni Saul, ibinigay ko rin sa iyo ang sambahayan at asawa ni Saul, pati ang lipi ng Israel at Juda, at mabibigyan pa kita ng higit pa riyan. Bakit mo hinamak ang salita ni Yahweh at gumawa ka ng masama sa kanyang paningin? Meron mo yun, no? For being the hero of Israel. For being, naging ano siya, hari. Siya yung nagdala sa tagumpay sa Israel. May nakumit siya na pagkakamali. Pero alam niyo po, hindi na bago ang character ng Lord. Mahal niya pa rin si David. Pero kung paanong mahal niya si David, ang Diyos ay hindi nagbabago. He is also faithful. He is also just. Mahal tayo ng Lord, pero lahat ng mga nagagawa natin pagkakamali, minsan may mga consequences po yun. Hindi nababago na mahal tayo ng Lord, iingatan tayo ng Lord, sasamahan tayo ng Lord, pero pag nagkakamali tayo, hindi din mababago ng Lord na siya ay banal. At yung mga pagkakamaling yun, papatawarin niya, pero itatama niya. Posible ngayon may mga na-experience ka na, bakit ko ito nararanasan? Lord, akala ko ba mahal mo ako? Pero kung titingnan mo yung mas malaking picture, it is a consequence of the mistakes that you've done. Pero hindi inaalis doon yung sinasabi ng Lord na, anak, mahal kita. Anak, pinatawad kita. Pero kailangan matuto ka. So kung ngayon meron kang mga na-experience na parang nahihirapan ka, maybe it's just a consequence ng mga pagkakamali na nagawa natin. Sabi po doon, hindi mababago ang katotohanan ng mapagmahal siyang Diyos at mamahalin kanya, pero hindi rin mababago ang katotohanan ng itatama kanya sa lahat ng pagkakamali. So, wag mong awayin minsan ng sitwasyon. Wag mong sirain ang buhay mo dahil sa sitwasyon. Kung nakagawa ka ng pagkakamali, alam niyo pong ginawa ni David nung nilapitan siya ni Nathan, siya ay umiyak at nagpakumbaba at humingi ng tawad. Sometimes it's the only thing na hinihingi sa atin ng Lord. Lumapit sa Kanya, humingi ng tawad. Siguro ngayong nangyaring pandemic, yun din yung hinihingi ng Lord. Lumapit sa Kanya, humingi ng tawad. Kasi hindi naman nawawala ang pag-ibig ng Lord eh. May nagawa kang pagkakamali na feeling mo ang bigat-bigat, but hindi mo subukang lumapit sa Lord at sabihin sa Kanya yung katotohanan na nagkamali ka. Kasi hindi po kaya ng Lord kumilos sa buhay natin kung hindi natin inaamin na nagkakamali tayo. Kung ang titingnan lang natin ay kasalanan nila, kasalanan nyo, ba't ako nagkaganito? Kayo dapat ang sisihin sa sitwasyon na to, itong desisyon nito, yung ginawa nitong boss ko, itong ginawa. Hindi kayang baguhin ng Lord ang puso kung tayo mismo hindi natin inaamin na may mga bagay na kailangang ayusin sa atin. And yun po yung challenge eh. Nung lumapit si Nathan, biruin mo, kailangan lumapit ang isang propeta para ma-realize ni David na nagkamali siya.
Ibig sabihin, hindi niya alam na mali yung ginawa niya. So if there are people telling you na, oh, mali na yan. Oh, baka naman kailangan na humingi tayo ng tawad sa Lord. Huwag mo silang kainisan. Maybe it's God's hand moving in your life dahil gusto ng Lord maitama yung mga mali sa buhay mo. Kagaya ni David. And alam niyo po, babalikan ko yung sinabi ko, hindi na babago ang karakter ng Diyos base sa nagawa ni David. Siya ay mapagmahal pa rin, mapagpala pa rin. Ang Diyos ay punong-puno pa rin ng habag. Ang Diyos ay punong-puno pa rin ng pagpapatawad sa kabila nung nagawa ni David. From being a hero, naging murderer, naging adulterer. Pero anong ginawa ng Lord? Pinatawad siya. Dahil naghingi ng tawad si David. And up to second, to the third, to the fourth, even sa ilang daang henerasyon sa kanya nang galing si Jesus, sa lahi ni David nang galing si Jesus, ganun katindi yung pangako ng Lord na hindi na bago kay David. Ganun katindi yung character ng Lord na even sa kaanak-anak-anakan ni David, pinagpapala ng Lord. And right now, maybe you're experiencing challenges, maybe you're experiencing consequences ng mga pagkakamali mo sa buhay. But God is telling you, anak, hindi mababago ang pangako ko. Hindi mababago kung sino ako sa buhay mo. Hindi mababago na mahal kita, na pinili kita, pagpapalain kita. May mga pagkakataon lang na kailangan talaga lumapit tayo sa Kanya at aminin natin na Lord, wala ako kung wala ka. Lord, masyado akong nagmayabang. Akala ko kaya ko nung wala ka. Or maybe, there were times na inisip mo na mapapagtagumpayan ko to. Yun pala, masyado ka nang lumalayo sa Lord. Or maybe meron kang mga pagkakamali na akala mo okay lang, but God is getting hurt because of those mistakes na ginagawa mo. Maybe now is the time para lumapit sa Lord at ihingi ito ng tawad. Hindi magbabago ang Lord, kapatid. God wants to love you, to embrace you, to bless you. Ngayon pumapasok na naman tayo sa another year. Sa another year ng pandemic na ito. God is telling you, anak, hindi na babago yung pangako ko that I will bless you. That I will pour out my protection in you. That I will be there with you. But at the same time, hindi na babago kung sino ang Diyos. And our God is holy. And as He loves us, gusto din ng Lord na tayo ay lumalapit sa Kanya na may paghingi ng tawad, na may pagpapalinis, na may pagtanggap na, Panginoon, hindi ko kaya kung wala ka. Pwede ba ngayon, can we just bow our heads, let's just close our eyes? Can we just pray to our God? Aminin natin, come on. I know nanunod ka ngayon. Posibleng may kasama ka, but this is just between you and our Lord. Sabi nga, God is looking in your heart right now. Now is the time para humingi ng tawad sa Lord. Baka meron ka pang itinatago, baka meron ka pang nagawa na alam mong nakasakit sa Kanya, na basta mo na lang, kunwari hindi nangyari. Baka meron kang mga nasabing salita na sobrang nasasaktan ng Lord. Now is the time para lumapit at humingi ng tawad. Kagaya ni David, yung buong puso, yung totoong puso niya, nagpakumbaba, umiyak, humingi ng tawad sa Lord. Now is the time. Come on. Huwag mo hayaan na lumipas ang araw na ito na hindi mo na ibigay sa Lord yan. Na hindi mo na aamin sa Lord na merong something sa puso mo na nagiging dahilan kung ba't nasasaktan ng Lord. Just tell it to the Lord. Just tell it to our God. He's listening right now.
Nasaan ka man nakikinig siya, come on, can you just ask, Lord, sorry. God, patawad. Patawarin mo, Panginoon. Masyado akong naging mayabang. Masyado akong naging bulag sa katotohanan. Panginoon, masyado akong naging duwag. Patawarin mo, Lord. Patawad, Panginoon. May mga nasabi akong hindi magandang salita sa taong ito. Patawad. Lord, patawad. Masyado akong naging mapagmataas. Patawarin mo ako, Panginoon. Lord, patawad. Masyado akong naging mapanghusga. Nakala ko ako lang yung tama. Nakala ko ako lang yung magaling. Ako lang yung malapit sa'yo. Patawad, Panginoon. Patawad, Lord. Masyado akong naging ma-pride. Lord, patawarin mo ako. Masyado akong nagpalulon dito sa nararamdaman kong emosyon. Patawarin mo ako, Panginoon. Come on, let's just ask for forgiveness. Let's just ask for God's cleansing. Let's just ask na patuloy tayong biyayaan ng Lord. And kung right now feeling mo wala kang nagagawang pagkakamali, you can also ask the Lord, Lord, can you reveal to me? Can you reveal to me? Can you talk to me, Lord? Kung may mga bagay pa akong nagawa na nakasakit sa'yo, patawarin mo ko, Panginoon. Ipaalala mo sa akin, God, dahil ayaw ko na may natitira na bagay na hindi nakakalugod sa'yo. Oh, God is releasing forgiveness. God is releasing forgiveness. God is releasing His love. God is releasing His grace for you to overcome. For you to overcome. Oh, Jesus. We just honor you, Holy Spirit. We just honor you working right now. Hallelujah, Jesus. Oh, we bless you, we bless you, we bless you, we bless you. Come on. Continue to open up your heart. Continue to open up your heart. God is moving. God is moving. God is moving. He is so faithful. Nung sinabi niya na, anak, mahal kita, kahit anong mangyari, even at the worst moment, mahal ka ng Lord. When God told you, anak, patatawarin kita, God is faithful. Sinasabi niya ngayon, anak, pinapatawad kita. Anak, inaayos ko ang puso mo. Huwag mong isipin na madumi yan. Right now, pinapaltan ko yan ng bago. Right now, inaayos ko yung mga sugat. Inaalis ko yung mga hindi dapat. God is moving right now. The Holy Spirit is touching your heart. And I know, nararamdaman mo rin ngayon ang pagkilos ng Lord. Come on, just enlarge your capacity to receive the move of the Lord in your heart. Come on. That you have released what's in your heart, that you have asked for God's forgiveness. God wants to remind you, anak, ano ba yung ipinangako ko sa'yo? Anak, ano ba yung pangako ko sa'yo? Ano ba yung pangako ko sa'yo? Can you say it to the Lord? Anong pangako sa'yo ng Lord? Sabi mo, you will bless me. Lord, sabi mo, you know my future. Lord, sabi mo, goodness and mercy will follow me all the days of my life. Lord, sabi mo that I can do all things in your name. Lord, sabi mo, I will eat the best fruit of the land. Lord, yun yung pangako mo sa akin. And if God has promised you something, come on, sabihin mo yan sa Lord. Ano ang pangako sa'yo na Lord? Lord, sabi mo, hindi mo ako ipapahiya. Lord, sabi mo, ako yung magiging ulo at hindi yung buntot. Anong pangako sa'yo na Lord? Come on, I challenge you, sabihin mo yan ngayon sa Lord. Lord, sabi mo, 1,000 may fall at my feet, 10,000 on my side. But Lord, sabi mo, hindi ako makakanti at titingnan ko lamang ito. Yun yung pangako mo. And Lord, sabi mo, you will open the doors of the heavens and you will bless me. Lord, pangako mo, maliligtas ako at ang aking sambahayan. Lord, pangako mo, ikaw ang aking great healer.
If that is God's promise to you, I am telling you right now, ano man ang sinasabi ng sitwasyon, ano man ang sinasabi ng ibang tao, ano man ang sinasabi ng mga bagay na nasa paligid mo, ano man ang sinasabi ng mata mo, maniwala ka sa pangako ng Diyos. Dahil ang pangako ng Lord ay hindi nagbabago. Ang pangako niya ay buhay. Ang pangako niya ay punong-puno ng kapangyarihan. Kung ano yung sinabi, He's the everlasting God, an everlasting God who is unchanging, an everlasting God who is true to the promises, an everlasting God na kung ano yung ginagawa niyang pagkilos noon, ito ay patindi, ito ay pahigit hanggang hindi mo nararating yung pangako sa'yo na Lord. Come on, if you believe on that promise, you will declare that promise of God in your heart, and buhay na buhay ito sa puso mo, sa pagkatao mo, buhay na buhay sa mga buto mo, ramdam na ramdam mo, and you will just praise our God, and you will just worship our God. Kagaya ni David, sabi niya, I'm confident in my heart, to the point na ang gagawin ko lang ay paburihan ka, dahil alam ko ang pangako mo sa buhay ko ay buhay, totoo at nagaganap. If you are like that, I challenge you man. Can you just sing? Can we just worship? Can you just worship and say, oh, you're faithful. Faithful. You are faithful, God. Binabago para mas magbigay kami ng magandang kwento at glory sa'yo. Salamat, Panginoon, at nagdideklara kami, Panginoon, sa simbahang ito, ang pangako mo ay buhay, totoo, makapangyarihan. At Lord, ngayong linggo at sa mga darating pa, wala kaming ibang gagawin kundi ulit-ulitin ang pangako mo habang itinataas mo ang level ng confidence namin sa'yo. Habang ang lumalabas sa bibig namin ay mga pagpupuri, mga pangako, magagandang bagay, at hindi ang mga negatibo, Lord God, na nangyayari sa paligid namin. We believe you are unchanging, God. We believe you are the everlasting God. And this, Lord God, these promises that you have, Lord, ito'y magaganap sa aming mga buhay. Sa lahat ng nakikiisa sa panalangin na ito, sa lahat ng nanonood, believe that God is unchanging, that God is working in your life. Sa iyo, Ama, ang papuri, pagsamba, sa iyo ang pagluwalhati, sa pangalan ni Jesus at sa grabeng kapangyarihan ni Holy Spirit, we honor you. This we pray. Amen and amen. Palakpakan po natin ang...